mga palangga, ayan, it's another day for cooking time. So this time mga palangga, as you can see, meron tayong chicken feet. So, magluluto ako ng chicken feet adobo. Ayan. So here are the ingredients. Chili flakes or labuyo flakes. Red sugar or brown sugar, 2 tablespoons. L'Oreal. Ginger, onions, garlic, lemon. Yung lemon mga palangga is optional lang ito. Kung wala kayong lemon, pwede ding vinegar. Ayan. Ground black pepper, soy sauce, water. Here, a glass of water, olive oil, carrots, and of course, chicken feet. Ayan. So, medyo nalinisan na natin at natanggalan na natin ng mga fingers. So, let's proceed to the kitchen mga palangga. So, mga palangga, the first step na gagawin ko is papakuluan ko yung chicken feet about 1 to 2 minutes. Okay? Yung purpose nito mga palangga is kaya ko siya pinapakuluan for about 1 to 2 minutes para matanggal yung mga extra germs na naiwan, kasi hindi naman natin ma-assure kung talagang totally clean yung chicken feet. So, nagbabakasakali lang tayo na matanggal yung mga athlete's foot nila. Ayan, may athlete's foot and chicken feet. So, let it boil for about 1 to 2 minutes, okay? So, mga palangga, ayan, 2 minutes after, i-drain natin yung water, okay? So, mga palangga, ito na yung ating pinakuluang chicken feet. Ayan. So, yung next kong gagawin mga palangga is ilalagay ko ulit siya sa ating paglulutuan. Ayan. Yung chicken feet. So, kahit ihalo natin. Next is, lagyan natin ng soy sauce. Pag ako naglalagay ng soy sauce, estimate lang. I have no exact measurement. Next is lemon. And then kukunin ko lang yung seeds na nahulog. So next, lalagyan natin ng garlic, onions, and ginger. And also chili flakes, labuyo.
para may konting sipa. And then, lalagay na din natin ang ating dahon ng L'Oreal. And also, ground pepper. Yan, mas masarap pag madami. Next, water. And also, ilalagay natin yung ating carrots, okay? And then, yung olive oil and brown sugar, later na natin ilalagay. So, iluluto na natin mga palangga, okay? So, ito na siya mga palangga, papakuluan lang natin. And then later, ilalagay natin yung olive oil and brown sugar, okay? Ayan, pag nag-boil na mga palangga, ilalagay na natin yung ating brown sugar. And then, imimix lang natin ito. Then, isi-simmer ulit natin. Ayan. So, mga palangga, pag medyo na-dry na yung ating sauce, it's time to put our olive oil. And then, imimix lang natin. And then, mga palangga, hahayaan lang natin ma-fry ng konti. Then, okay na siya. Finish na siya. So, ito na siya mga palangga. May chicken feet, adobo. Kaunta!